tayo mga lods. Ano tayo ng ignition, testingin na natin. Opya. Medyo maganit lang mga boss at wala pa siyang ano ay. Ayun yung isa. Yan. May control din dito. Meron din. Okay, yun lang mga boss. Medyo maganit lang siya pag pataas kasi yung goma natin din kailangan pang lagyan ng may nilalagay dito silicone oil pang goma. Yan, nilalagay dito para lumambot ulit yung goma natin. Yan, lumambot ulit yung goma. Okay.